May nanganak sa dormitoryo ng mga babae. Tulungan niyo ako. Ang bastos ng pipi na iyan. Hindi ko rin alam kung sino. Ang ama ng anak niya. Yunshen, wag mong sisihin si Mama. Hindi pwedeng mawala ng tagapagmana ang pamilya Fu. Ang babaeng nahanap ko ay dapat nasa hotel na. Peu Huan poważnie naruszyła regulamin. Po naradzie komisji szkolnej podjęto decyzję o jej wydaleniu. Anak, huwag kang matakot. Ikaw ang tanging kapamilya ni Mama. Kahit ako lang mag-isa. Palalakihin ka ni Mama ng maayos. Pagkalipas ng 5 taon, Panie Fu, obecnie wartość rynkowa akcji grupy Huaniu stale rośnie, a jej udział globalny ciągle się zwiększa. ano ito? Poszukuję ojca Zomrowy. Panie Fu, firmowy firewall jest bardzo zaawansowany. Nawet najlepsi hakerzy na świecie nie są w stanie go złamać. Ten wirus Panda szuka ojca. Zdołał się włamać. Ten wirus jest potężny. Jeśli zostanie wiadome, nasza firma będzie skończona. Raport wstrzymany. Wszystkie działy mają współpracować przy kontrwywiadzie. Znaleźć hakera w ciągu godziny. Opo. Tato, gdzie jesteś? Proste. Teraz wszystkie komputery w mieście mogą zobaczyć moje ogłoszenie o poszukiwaniu ojca. Tatusiu, gdzie ty właściwie jesteś? Jak tylko znajdę tatusia, meldunek i inne sprawy zostaną załatwione od ręki. Mamusia nie będzie już musiała błagać przedszkoli, żeby mnie przyjęły. Juan, ano na naman ang ginagawa mong kalokohan? Nic nie robię. Pupunta si Mommy sa kindergarten. Magpakabait ka sa bahay, ha? Mom, To ty jesteś hakerem, który stworzył wirusa Panda? To tylko dziecko. przyszedłeś, żebym usunął ci wirusa, prawda? President Fu, pareho kayo ng posisyon. A tak potężny wirus został zaprojektowany przez dziecko. Czyżby? Ten wirus naprawdę ty zaprojektowałeś? Nie wierzę. Chyba że pójdziesz ze mną do szpitala na test IQ. Idę, kto się boi? Do testu IQ nie trzeba pobierać krwi, prawda? Ci dwaj, czyżby wykorzystywali okazję, żeby sprzedać dziecko? Lumabas na ang resulta ng pagsusuri. To naprawdę mój syn. Czyżby? To ta kobieta sprzed 5 lat? ,99,9% pokrewieństwa. Mówiłem, że ta inteligencja jest identyczna jak u prezesa Fu. Prezesie Fu, wasza rodzina od 28 pokoleń wreszcie ma potomka.
Gratulacje, prezesie Fu. Gratulacje, młody panie. Gdzie jest mama dziecka? Gdzie jest dziecko? On jest jedynym spadkobiercą mojej rodziny Fu. Przeszukajcie całe miasto, żeby go znaleźć. Nie pozwólcie, żeby coś mu się stało. Tak jest. Muszę najpierw powiedzieć o tym mamie. Noong una, ibigay ko na iyo. Ang babae pinalala ko. Hindi naman siya pumunta. Teka, saan mo nakuha ang batang yan? Salamat, bata. May dugo na. Nasaan ang iyong mga magulang? Juan nie ma taty. Ma tylko mamę. Chociaż mamusia nie mówi. Jest delikatna i piękna. Babciu, spójrz, to moja mamusia. Nie ma jeszcze męża. Babciu, czy możesz znaleźć męża dla mamusi? Ang ganda-gandang dalaga, pero hindi pala nakakapagsalita. Pero mukha namang mabait. Matalino rin ang batang ito. Tama-tama, ang aking hanggang ay isang bagsakan, kumpleto na. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Non? Ej, Hoy, bata ka, bilisan mo. Ang nanay mo nabangga ng sasakyan. Ang dugo umaagos na parang gripo. Bilisan mo, pumunta ka sa munisipyo. Huwag mong kalimutang dalhin ang iyong VE. Walang rehistro ng kapanganakan. Gusto mo pang mag-aral sa kindergarten namin? Umalis ka na. Ojej, mamusiu, zostałam potrącona przez samochód. Krew leje się jak z kranu. Szybko przyjedź do Urzędu Stanu Cywilnego. Aha, pamiętaj, że zabrać dowód osobisty. Juan, hindi ba sabi mong malubha ang sugat mo? Ang dalagang ito ay hindi makapagsalita. Gaano kahirap magpalaki ng anak ng mag-isa? Hej, hej. Juan ma sprawę, więc ja już idę. Hoy, dalaga. Huwag ka munang magmadali. Paano kung ipakilala kita sa isang mapapangasawa? mamo. Mamo, nie mówiłaś, że jesteś ciężko ranna? Ay, hindi na mahalaga yan. Halika, ipakikilala kita. Ito ang anak ko, si Fu Yunshen. Yunshen, ito ang nanay ng aking tagapagligtas. Yunshen, ang pamilya nating Fu, ay laging marunong magtanaw ng utang na loob. Kailangan mong magpakasal sa kanya. At pakasalan siya. Pani, nie pasujemy do siebie. Mam 5-letnie dziecko. Kahit hindi ko alam kung sino ang ama niya. Ngunit ang pinakamahalaga ngayon ay ang iparehistro si Juan. Magpakasal na lang muna kayo. Ja też mam dziecko. Małżeństwo pozwoliłoby je zarejestrować. A do tego jest niemy. Świetnie potrafisz grać na litość, żeby wzbudzić współczucie. Ty bierzesz ze mną ślub tylko po to, żeby zarejestrować dziecko. Takimi bajkami możesz oszukiwać moją matkę. Ja, Fu Yunshen, w życiu najbardziej nienawidzę materialistów i ludzi, którzy kombinują. Ty masz wszystkie te cechy. Mogę się z tobą ożenić, ale na pewno nie będę cię lubił. Binabati ko kayong dalawa. Juan, halika. Prezesie Fu, przeszukaliśmy cały szpital, ale nie ma śladu po młodym paniczu. Obawiam się, czy ktoś go nie porwał. Już tam jadę. Natychmiast wyślij samochody, przeszukajcie całe miasto. Musisz go znaleźć. A gdzie mąż mamusi? Baka may ginagawa yung pasaway na yan. Huwag na nating intindihin yon. Basta. Juan. Ngayon ay may rehistro ng bata, di ba? Babciu, jesteś taka wspaniała. Jak ta. Wróżka z telewizji. Ay, kaninong bata to? Ang tamis ng dila. Kitang-kita, apo ko talaga. Mahal, hindi ako diwata. Ako ay isang diwatang lola. Tara, isasama ka ni Lola at si Mommy para tingnan ang ating malaking mansyon, ha? Dobrze. Tara, tara. Młody paniczu, tata woła cię na obiad. Babciu, czy macie w domu inne dzieci? Wala naman. Yung mga yon, gawa-gawa lang ng pasaway kong anak. Siya, madrama lang siya. Huwag mo na siyang pansinin.
Więc wracamy do domu. Sige, tara na. Magandang araw po, Gina. Juan. Juan. Ito ay mga regalo ko sa inyo. May anak si Fu Yunshen. Hindi niya kami tatanggapin ni Juan. Kami ni Juan, mas mabuting umasa sa sarili. Mamusia mówi, że Juan jest wybredny co do łóżka. Dziś wracamy do domu. Ganoon ba? Kung gayon, umuwi muna kayo ngayong gabi. Mamaya, ipapakuha ko ang kama mo at ilipat dito, okay? CJ. Juan, alam kong mahirap para sa iyo ang mag-isa kang magpalaki ng anak. Kami sa pamilya Fu, bukod sa pera, wala na kaming maibibigay sa iyo. Sa hinaharap, sa pangalan, ikaw ang magiging assistant ni Yunshen. Pero sa totoo lang, para mas maalagaan ka niya. Para na rin sa inyo, na mas mapalago ang inyong damdamin. Mabuti na rin kung makapagtrabaho ako sa Huanyu. Kailangan kasi sa kindergarten, na may magandang trabaho ang magulang. Dyrektor Lin, pani i prezes Fu, znacie się od dzieciństwa. Kiedy ślub? Malapit na. Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang bagong assistant ni President Fu. Nie, to nie. Dlaczego to jest niema osoba? Aba, ang ating Huanyu Group ay tumatanggap din ng bingi at pipi. Bakit pipi ito? Pipi lang ako. Hindi bingi. May kakayahan akong magtrabaho. Hindi ko maintindihan. Ang aming President Fu ay napakadesidido. Ayaw na ayaw niya sa mga tulad mong bingi at pipi na pulubi. Pinapayuhan kitang bago. Pag dumating si President Fu, umalis ka na agad. Huwag mong sirain ang mood ni President Fu. Co wy robicie? Kuya Yunshen, dumating ka na. Sabi ng pipi na ito, assistant mo raw siya. Pero ang ating Huanyu Group ay wala pang nakatanggap ng pipi na assistant. Ona nawet poprosiła mamę, żeby załatwiła jej pracę. P.U. Juan. Stara się tak bardzo, czyż nie to, żebyś przyciągnęła moją uwagę? Sprawię, że zrezygnujesz, gdy zobaczysz, jakie to trudne. Ta asystentka P.U. jest pierwszą osobą z niepełnosprawnością, zatrudnioną w naszej grupie Huaniu. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie się nią opiekować. Do pracy. Wyjdź. To jest twoje stanowisko pracy. Praca asystentki osobistej polega na dobrej obsłudze wszystkich pracowników firmy. Codziennie o stałej porze sprzątaj śmieci, regularnie czyść toalety, bądź pierwsza w firmie, żeby włączyć klimatyzację. I utrzymuj świeże powietrze w firmie. Ale ja mam alergię na perfumy. W godzinach pracy nie wolno używać perfum. Rozumiesz? Hindi ba pinapagawa mo ako ng trabaho ng tagalinis? Boisz się? Jeśli się boisz, wracaj szybko do domu i złóż rezygnację mojej mamie. Zniknij mi z oczu. Madali lang ang trabahong ito. Panie Fu, proszę spojrzeć. Asystentka PU, jako osoba nie ma. Naprawdę ma ciężko. Każe jej pan wykonywać ciężkie prace, a ona wykonuje je bardzo sumiennie. Zobaczymy, jak długo będzie udawać. Przestań wycierać. Koniec pracy. Moja firma, Huanyu, nie jest miejscem, które zyskuje pracowników. Juan, pinapababa ko na ang kama. Sa bahay ng mga Fu. Si Juan ay nasa bahay din ng mga Fu. Umuwi ka na pagkatapos ng trabaho. Kakain tayo ng masarap na hapunan mamaya. Hindi ba sinabi kong huwag pumunta sa bahay ng mga Fu? Si Juan, ang batang mahilig kumain. Mamusia,
To jest naprawdę pyszne. Paano kung bumalik si President Fu at apihin si Juan Juan? Magandang araw, President Fu. Magandang araw, President Fu. Mamusia, dlaczego kazałaś mi się ukryć? Nie nawet jak Rona. Nowy mąż mamusi. Co ty tu robisz? Wynoś się. Kayo ay kasal na. Kung hindi dito titira si Juan Juan, saan pa? Ha? Kung papaalisin mo sila, sasama rin ako. Sabihin mo nga, gusto ko lang magsama-sama ang pamilya. Bakit ang hirap? Kung wala akong manugang, ako. Ngayon, hahayaan ko ang basong tubig na ito ang pumatay sa akin sa pagka-choke. Możesz tu tylko tymczasowo zamieszkać. Ikaw, bata ka, hindi ka kumakain. Mamatay ka sana sa gutom. Aalis na ako. Huwag kang magkasakit dahil sa akin. Mamusia, dlaczego mnie ukryłaś? Nie pozwoliłaś Juan Juanowi zobaczyć twojego nowego męża. May ibang bata sa bahay nila. Ayaw sa iyo ng tiyuhin na iyon. Hindi tayo titira kasama nila. Juan Juan jest uroczy i genialny. Wielu ludzi lubi Juan Juana. Ja też go nie potrzebuję. Jutro o 9 kolonkę odbędzie się impreza integracyjna. Wszyscy mogą wziąć udział. Chodźcie. Wszyscy wznieśmy toast za dyrektora Lina. Asystentko PU, w końcu dotarłaś. Bez ciebie, nasza impreza integracyjna. Nie wiedzielibyśmy, jak ją poprowadzić. Na, kung hindi dumating ang life assistant, sino ang maghahatid ng tsaa at tubig sa lahat? At maglilinis? Zgadza się. Hindi ba team building ngayon? Bakit ako ang magsisilbi sa inyo? Anong kinukumpas mo? Hindi maintindihan. Ang pagsisilbi sa lahat ay hindi ba? Ang dapat gawin ng isang life assistant. Kung hindi mo gagawin ngayon, sasabihin namin kay President Fu. Hej, masz rację. Pójdźmy i powiedzmy prezesowi Fu, jesteś bezużyteczna. Basura. Si Fu Yunshen baka. Mas pahirapan pa niya ako kaysa sa kanila. Hayaan na. Kuya Yunshen, sobrang galit sa babaeng ito. Kaya tutulungan ko si Kuya Yunshen. Naturuan siya ng leksyon. Gusto mo ba akong mapaso hanggang mamatay? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang mga kamay ko? Ngayon, babayaran mo ako. O iinumin mo ang mangkok ng sabaw na ito. Na pewno nie ma pieniędzy na odszkodowanie. Niech po prostu wypije. Co? Nie marnujmy czasu. Inumin mo na. Inumin mo. Kakakulo lang ng sabaw na iyan, ah. Paano ko iinumin iyan? Wala ako. Ikaw ang bumangga sa akin. Bilisan mo. O magbayad ka ng danyos. O inumin ang sabaw. Pi, na co czekasz? Inumin mo, bilisan mo. Kumukulo pa ang sabaw na iyan. Kung inumin niya ni Puhuan, masisira ang lalamunan niya. Ona jest niema.
Czego się boi, że zniszczy sobie gardło? Co za żart. Pano UPU, Inumin mo. Gusto mong tumakas? Manager Shy. Hawakan siya. Ilubog siya sa sabaw. Sige na. zapraszam na zupę. Pi. No. Smakuje? Jeszcze raz. Pi. Czy jest sekretarka PU? Pan Fu ma coś dla pani. Proszę to założyć. Assistant Sue, hindi yan ang iniisip mo. Ang sabaw na ito, aksidenteng natapon ni Puhuan. Kaya nabasa ang damit. Tak jest. To, co mówi dyrektor Lin, to prawda. Prawda? Hindi kami ang gumawa niyan. Co teraz? To nie nasza wina. Hindi naman siguro tayo sisisihin, di ba? Tama na. Kahit kumakain, hindi nyo pa rin maisara ang bibig nyo. Mamusi, twoja twarz. Ktoś mnie krzywdzić moją mamusię? Ktoś mnie krzywdzić moją mamusię? Mommy, nadapa lang ako ng hindi sinasadya. Juan, huwag kang mag-alala. Nagtatrabaho si Mama. Ibinaba ko na muna. Kto krzywdzi moją mamusię? To ty? Mamusi, kto cię krzywdzi? Saan galing ang bastos na batang yan? Naglakas loob na guluhin ang team building namin? Yuan nie jest smarkaczem. Yuan to dziecko mamusi. Ah, ikaw pala ang cute na bata. Sino ang nabigay sa iyo ng lakas ng loob? Para dalhin siya sa team building. Hindi cute na bata si Juan. Huwag ka nang magkumpas. Ang amoy ng bastos na batang yan. Umaabot na sa mukha ko. Kaya kailangan ko pang mag-spray ng pabango. Para mawala ang asim na amoy niya. Nako, allergic si Juan sa pabango. Ano ang pinagkukunwari mo dyan? Hindi ko pa naririnig yan. Hindi mo pa naririnig. Hindi ibig sabihin na wala. Juan. Dokąd idziesz? Asystentko PU, przyjdź do mnie po integracji. Hindi ba ito ang telepono ni President Fu? Paano ka naglakas loob? Natawagin si President Fu na asawa at sa likod niya? Ty kobieto, PU Juan. Paano ka naglakas loob? Natawagin si President Fu na asawa at sa likod niya? Ty kobieto, Mamusi. Juan. Ay, nga pala. May gamot ako sa bag ko. Paano ka naglakas loob mga gat? Dakpin niyo siya para sa akin. Oho. Gusto mong bigyan ng gamot ang munting cutie na ito, ha? Kung gayon, lumuhod ka at magmakaawa sa akin. Ay, wala na. Paano na iyan? Ganito na lang, yumuko ka ng 20 beses para sa akin. Nie? Juan, para sa iyo. Handa ang mommy na gawin ang lahat. O, patrzcie, mała niemowa się kłania.
Nic innego nie potrafi, ale kłanianie się to jej specjalność. Pakidala si Juan sa klinika. Talagang ang probinsyana ka. Sa hotel, saan ka naman makakakita ng klinika? Silid ng mga gamit lang. Ikulong niyo siya doon. Mamusiu, Kalihim Lin, hindi mo naman siguro kailangan mang-api ng ganyan. Hindi na makahinga ang bata. Ibigay mo na sa kanya ang susi. Kung gayon, ikaw ang pumalit kay Puhuan. Ako, bukod pa rito, hindi ko naman sinabing hindi ko bubuksan ang pinto. Basta't magbitiw agad si Puhuan. At mangakong hindi na muling akitin si President Fu. Bubuksan ko na ngayon ang pinto. Nie mowa, a jeszcze myśli o uwodzeniu prezesa Fu. Wynoś się z Huanyu. Umalis ka sa Huan Yu. Ngayon, hindi na mabubuksan ang pinto. Co wy robicie? Ang anak ni Puhuan ay nasa loob. Mówcie, co się tu dzieje? Kuya Yunshen, huwag kang magalit. Kaya siya ikinulong doon. Sino ang nakakaalam? Bigla na lang siyang nagkaroon ng allergic reaction. Sekretarz Lin ma rację. Dzieciaki lubią udawać choroby. Hindi dapat malaman ni Kuya Yunshen. Ang totoo, Silin Zero ang dahilan ng allergy ni John Juan. Ano ang pinagsusulat mo? Tanungin mo ang lahat. Ako ba, Silin Zero, ay isang taong nang aabuso ng kapangyarihan? Hindi. Pakiusap sa inyong lahat. Tulungan niyo akong magpatotoo. Pakiusap sa inyong lahat. Tulungan ang bata na makamit ang hustisya. Wystarczy. Chcę poznać prawdę. Radzę wam dobrze się przyjrzeć. Właścicielem tej firmy jest prezes Fu, nie sekretarz Lin. Jak to? Prezes Fu tu jest, a wy boicie się zemsty? President Fu, ang taong nagdulot ng allergy sa bata ay si Kalihim Lin. Kuya Yunshen, ginawa ko to para tulungan ka parusahan. Ang babaeng iyan na nangungulit sa iyo. Pomóc mi? Widzę, że jesteś chorobliwie zazdrosna. Grupa Huanyu nie potrzebuje. Takiej sekretarz. Lin Jirou, jesteś zwolniona. mamusiu, Zabiorę was do szpitala. Kuya Yunshen, Pacjent ma obrzęk gardła, spowodowany ciężką alergią. Istnieje ryzyko uduszenia. Na szczęście wcześniej podano leki przeciwalergiczne. Po zakończeniu kroplówki prawdopodobnie wróci do normy. Nie ma za co. Pana mąż zapłacił i czeka na zewnątrz. Nie będę wam przeszkadzać w rozmowie. malupit pero mabait. Fu Yunshen, Yunshen. anong klaseng tao ka ba talaga? Juan, gising ka na. May masakit pa ba sa iyo? gdyby nie alergia Juan Yuana. Mamo, co się stało? Już idę. Mamo, Ay, nakabalik ka na. nie mówiłaś, że skaleczyła się w rękę, krojąc warzywa? Ang sakit-sakit. Sa tingin mo, ikamamatay ko to. Kailangan ba? Gusto bang magpakasal para swertehin? Wszystko widziałam. Nic ci nie jest. Hindi ba't nakipagsabuatan ka pa sa mayordomo para magpanggap?
Araw-araw mong sinasabing hahanapin mo ang iyong tunay na anak, pero hindi ko naman nakitang dinala mo ang bata. Pabalik dito. Sa madaling salita, pinabalik kita ngayon para pag-usapan natin ang kasal mo kay Puhuan. Nie wezmę z nią ślubu. Kiedy znajdę moje dziecko, rozwiodę się z Pu Juan. Ang anak, sa tingin ko, iyan ay isang dahilan lang. Ilang taon na kitang kinukulit tungkol sa kasal. Hindi ko pa ba malalaman? 5 taon na ang nakalipas. Ang babaeng ipinahanap ko sa iyo ay hindi naman talaga pumunta. Ang anak mo, hindi kaya siya lumabas mula sa bitak ng bato. Wierzysz teraz? Huwag ka nang magsalita pa. Ang sertipiko na ito ay mukhang totoo nga. Bo jest prawdziwy. Mamo, dlaczego nie wierzysz? Prezesie Fu, jest informacja. Mówią, że młody pan wrócił do domu. Rozumiem. Mamo, poczekaj. Dziś wieczorem przyprowadzę ci twojego wnuka. Si President Fu na abalang tao. Wala namang oras para hintayin tayo. Nagkamali lang siguro ang doktor. Asystentko PU, za pół godziny. Chcę cię widzieć w centrum handlowym Longsing. Duan-duan, magtatrabaho na si Mommy. Idź, mamusiu. Juan jest już duża. Sama wróci. Ale Pero ano, tamten wujek, czy to nowy mąż mamusi? Czy on bardzo lubi mamusię? huwag kang magsalita ng kung ano-ano. Yung tiyo, hindi gusto si Mommy. Magdidiborsyo kami sa huli. W telewizji zawsze tak jest. Kiedy mężczyzna lubi kobietę, to ją dręczy. Presidente Fu, maraming salamat po sa pagligtas sa aking anak. Ngunit tayo ay dalisay na. Relasyong magdidiborsyo. Hindi niya naman siguro ako inanyayahan para makipag-date, di ba? Wiem, co masz na myśli. Ale nie jestem tobą zainteresowany. Zaprosiłem cię dzisiaj, tylko żebyś pomogła mi wybrać zabawki dla mojego dziecka. Ultraman. Moje dziecko to geniusz o wysokim IQ. Na pewno nie polubi dziecinnych zabawek, które lubią wasze zwykłe dzieci. Chyba pomyliłem się, prosząc cię o pomoc. Ang anak mo ang pambata. Ang anak ko ay isang computer henyo. Pero buong araw din siyang nakayakap sa Ultraman habang naglalaro ng computer. Tingnan mo itong video. Hoy! Ang tagal nyo nang nakatingin dito. Bibili ba kayo o hindi? Kung hindi, umalis na kayo. Kto powiedział, że nie kupujemy? President Fu. Panie Fu, wszystkie zabawki w centrum handlowym, odpowiednie dla 5-letnich chłopców, są tutaj. A także to jest pańska limitowana edycja, torebki damskiej. Te zabieram, resztę proszę zapakować i wysłać do mnie. Napakayaman naman ni President Fu. Sana ang tunay na tatay ng anak kong si Juan ay may kalahati man lang ng konsensya niya. Mommy, sino yan? Hindi ko alam. Siguro nagkamali ng katok. Minutę temu. Tato,
Tato, w tym roku musisz być dobry dla mamusi. Skoro nic nie mówisz, uznam, że się zgadzasz. Dziękuję, tato. Ach, racja. Fu Yunshen, dlaczego myślisz, że ona będzie na ciebie czekać? One już założyły nową rodzinę. Tato, jeśli tylko będziesz chronić mamusię, Yuan będzie ci codziennie palić kadzidła. Bakit nandito si Fu Yunshen? Masz, nie chcę tego. Ayoko. Fu Yunshen, anong nangyari sa iyo? Nawet jak powiem, nie zrozumiesz. Tato, Hindi pwede. Hindi maganda ang pakiramdam niya. Hindi siya pwedeng iwan mag-isa. Huwag ka nang uminom. moje dziecko ma innego tatę. Czy nie wolno mi nawet być smutnym? Gorąco mi. May problema ang alak. Kuya Yunshen, pagkatapos mong inumin ang alak na iyon, nakatadhana kang maging akin. Huwag mong isipin, puhuan, na makakasingit ka. Kuya Yunshen, anong nangyayari sa iyo? Nandito si Zero para iligtas ka. Co ty robisz? Pasensya na. Nagkamali ako ng pagkakakilanlan. Naku, naunahan ako ni Puhuan. President Fu, ihahatid ko po kayo sa ospital. Dlaczego na mnie nie czekałaś? Mukhang si Fu Yunshen ay ipinagkakamali ako. Sa ina ng kanyang anak, kailangan ko siyang dalhin agad sa ospital. Nie odchodź. Teraz boisz się? Za późno. Nie myśl, że wskakując do mojego łóżka, zostaniesz panią Fu. Ikaw ang pumilit sa akin. Wynoś się. Doktorze, czy moja mamusia ma nieuleczalną chorobę? Ang pagkapunit sa ibabang bahagi ng katawan, paano mo sasabihin sa bata? Wala yan. Ang mama mo, nilagnat lang dahil sa ilang dahilan, at sobrang emosyonal. Kaya siya nahimatay. Magpahinga lang siya ng 2 araw at gagaling na. Baby, nasaan ang papa mo? Yuan nie ma taty. Czy może być nowy mąż mamusi? Zadzwonię, żeby przyszedł do szpitala. Hoy, Panie Fu, pan i pani ma przybyli. Panie ma... Proszę usiąść.
Yunshen, właśnie wróciłem do kraju i planuję zorganizować bankiet. Czy znajdziesz czas, żeby przyjść? Panie Ma, żartuje pan. To dla mnie zaszczyt, że mnie pan zaprasza. Ach, minęło zaledwie kilka lat, a Huan Yu rozwija się naprawdę dobrze. Skoro jest pan zainteresowany, może poproszę pracownika, żeby oprowadził pana po firmie? Dobrze. Proszę. Jutrzejszy bankiet, niech Peu Huan pójdzie ze mną. Tak, ale pan Ma jest obecnie gorącym nazwiskiem. Giganta internetowego. Na bankiet zaproszono najważniejszych wpływowych ludzi z Haicheng. Asystentka Peu nigdy nie była na takim wydarzeniu. Obawiam się, że mogą pojawić się problemy. Chcę, żeby popełniła błąd. Poza tym, proszę, przygotuj mi umowę o rozwiązaniu umowy o pracę. Tak. Peu Huan, chcę, żebyś wiedziała. Co spotyka tych, którzy mnie oszukują? Wygląda na to, że mała niemowa będzie miała kłopoty. Ang bagong asawa ni Mommy. Bilisan mo, sagutin mo ang tawag. Juan, masamang tao siya. Hindi niya ililigtas si Mommy. Sa susunod, magtago ka kapag nakita mo siya. Naiintindihan mo ba? Anong nangyari sa asawa mo? Bakit hindi niya sinasagot ang tawag? Patay na siya. Asystentko PU, jutro o 9 rano. Proszę stawić się w sali bankietowej hotelu Longteng. Ten bankiet jest organizowany przez Maskę. Sprawa jest bardzo ważna. Spóźnienie lub nieobecność skutkuje natychmiastowym zwolnieniem. Bakit ako ang magtatago sa kanya? Siya ang may utang sa akin ng tawad. 1. Malapit na ang oras. Nasaan si Fu Yunshen? Hindi ba siya ang nagsabi na sumama ako sa kanya? Sa banquet hall. Manager Shai, may iba pa bang sasakyan ang kumpanya? A co z samochodami Huan Yu? Służą do przewożenia różnych dyrektorów. Sino ka ba, Puhuan? Gusto mo ring sumakay ng sasakyan? Ojej. Asystentko PU, jeśli nie pobiegniesz szybciej. Prezes Fu cię zwolni. Hej, dzień dobry. To pani zamówiła ekspresową dostawę, prawda? Pakidala ako sa Longting Hotel. Dobrze, proszę wsiadać. Huminto ka. Ibalik mo ang gamit ko. Aray, ang paa ko. Parang hindi ako makatayo. Hoy, Nie udawaj wypadku. Mój pojazd nawet się nie dotknął. Mówię ci, nie zapłacę ci żadnych pieniędzy. ang bait mo naman. Hindi ko talaga gustong magkunwari ng aksidente. Kanina, ninakawan ako ng magnanakaw. Habang hinahabol ko ang magnanakaw, hindi sinasadyang napilayan ako ng paa. Ayos lang, mga walang kwentang bagay lang naman. Naku, malapit nang magnegatibo siyang 30. Binibini, pwede mo ba akong tulungan? Ihatid mo ako. Malapit lang, doon lang sa Longting Hotel sa unahan. Sige, papunta rin ako doon. Och, nie mogę. Mój pojazd nie może przewozić 2 osób. To niezgodne z prawem. Kakatapos lang akong nakawan. May halaga pa itong jade bracelet. Ipabili mo sa akin ang sasakyan mo. No dobrze, weźcie ten pojazd. Jedźcie ostrożnie. Kask. Binibini, sumakay ka. Ay, ito nga pala. Ang ina ni Director Lin, tama? Hindi ko akalaing inimbitahan ni Ginoong Ma ang lahat ng makapangyarihan sa Haicheng. At kasama rin ang ina ni Director Lin. Natural lang yan. Anong klaseng pamilya ba kami? Kami at ang pamilya Fu ay pantay lang. Kung hindi lang dahil sa anak kong si Zero na gusto si President Fu,
hindi ko siya hahayaang magtrabaho sa labas. Pero si Director Lin at ang kanyang ina ay hindi masyadong magkamukha. Hoy, bakit kung sino-sino na lang ang nakakapasok sa piging? Security! Palabasin niyo ang dalawang maruming yan. Dito. Hej, hej, hej. Proszę, wróćcie państwo. Pano Ulin, zaproszenie jest prawdziwe. To jest asystentka PU z Huaniu Group. Hahaha, puhuan. Akala mo ba talaga, gusto ni Kuya Yunshen na ikaw ang dumalo sa piging? Ito ang trabaho ko. Oh, kung gayon, malapit ka nang mawala ng trabaho. Alam ng lahat sa Huanyu na naiinis na si President Fu sa iyo na may koneksyon. Gusto niyang gamitin ang piging na ito para sipain ka. Hahaha. Asystencie Joe, przygotuj umowę o rozwiązaniu umowy o pracę dla PU Huan. Jako powód zwolnienia wpisz zniszczenie ważnego projektu współpracy firmy. Mukhang ang dalagita ay nakaranas ng maraming paghihirap. Prezesie Fu, co się stało? Asystentka PU przyprowadziła kobietę na salę bankietową. Panna Lin i jej ludzie sprawiają im kłopoty. Nie przejmuj się nimi. Pani ma wciąż do mnie nie przyszła. Czyżby? Utknęła przy wejściu? Muszę to sprawdzić. Zeru, siya iyong madalas mang-api sa'yo si Puhuan. Talagang mukhang mang-aakit. May masamang intensyon. Diyos ko, ang kapal naman ng mukha kung ako si Puhuan. Matagal na akong nag-resign. Powinna mieć trochę wstydu i sama zrezygnować. Po co przychodzi na bankiet? Tama. Security, palabasin mo silang dalawa. Sino nagsabing aalis si Puhuan? Ngayong gabi si Puhuan, ang pinakamahalagang bisita sa piging. Dahil ako si Ginang Ma. Kayo lahat, humingi kayo ng tawad kay Puhuan. Hahaha. Sabi mo, ikaw si Ginang Ma? Si Ginoong Ma ang nagtatag ng pinakamataas na kumpanya ng internet sa mundo ngayon. Ang mga kumpanyang gustong makipagtulungan sa kanila ay hindi mabilang. Kahit ako, wala akong karapatang makita siya. Baliw ka ba? Na, paano ninyo nagawang paghingiin ng tawad ang aming si Zero sa inyo? Alam ba ninyo kung sino ang aming si Zero? Siya ang magiging ginang ng Huanyu Group. Ang isa sa inyo pilay, ang isa pipi. Baka naman gumagawa kayo ng Disabled Persons Alliance. Hahaha. Kung gaano sila kasaya ngayon. Mamaya, kasing grabe ang magiging iyak nila. Ma, tingnan ang kanyang tindig. Baka siya nga talaga si Ginang Ma? Si Ginang Ma ay kilala sa pagiging mahilig sa mamahaling alahas. Kung ikaw nga talaga si Ginang Ma, magagawa mong magbihis ng ganyan? Nakasalubong ko kanina ang magnanakaw. Ninakaw ng magnanakaw ang lahat ng aking gamit. Haha, ang galing mo namang mag-imbento. Sa tingin ko, ninakawan ka ng utak ng magnanakaw. Security, hulihin ninyo silang dalawa at itapon sa kusina para maghugas ng pinggan. Tingnan natin kung sino ang mga ngahas. Bitawan. Kung mangahas kang dungisan ang damit ko. Security, baliin ninyo ang kabilang binti ng baliw na babaeng ito. Bitawan. Stop. Jak śmiecie? Jaką macie czelność? Pani. Nic pani nie jest? Ayos lang ako. Naipilay lang ang paa ko. Salamat sa dalagitang ito na nagligtas sa akin. Dalagita, ayos ka lang ba? Kuya Yunshen, siya ba talaga si Ginang Ma? Czyżbym się pomylił? Ginang Ma, patawad po.
Ako po ay nagkamali. Kayo po ay mapagpatawad. Kaya patawarin niyo po ako. Kung may silbi ang paghingi ng tawad, ano pa ang silbi ng batas? Noong binubuli mo ako kanina, dapat naisip mo na ang karma. Mahal, dakpin ang taong ito. At ikulong ng 10 taon. Yunshen, zbierz zespół prawników. Chcę ją pozwać o umyślne uszkodzenie ciała. Huwag. Fu Yunshen. President Fu. Ang panganay kong anak na babae, ngayon ay hindi na makita. Hindi mo na ako pwedeng hayaang mawala pa si Zeru. Tulungan mo akong kausapin si President Ma. Sa ganitong paraan, handa kaming magbayad ng 100 milyon. Mag-aayos kami ng pribado. Pani Ma, Akala ko ang mga kaibigan ng asawa ko ay matatalinong tao. Munting dalagita, ikaw ang magdesisyon. Kung hindi ako nawalay sa aking ina, mamahalin din kaya ako ng ganito ng aking ina? Mapagpakumbaba at mapagpatawad. Ang pinakamataas na kabutihan ay parang tubig. Munting dalaga. Ikaw nga ay talaga, isang tapat at mabait na dalaga. Gusto mo bang magtrabaho sa aming kumpanya? Bilang sekretarya ng aking asawa? Ha? Pełhuan dołączyła Huan Y, żeby się nie zbliżyć. Dlatego na pewno się nie zgodzi. Na pewno się nie zgodzi. Alaynan. Nag-aalala lang ako sa aking kakayahan. Nie wierzysz we własne umiejętności i nie wierzysz w moje umiejętności nauczania? Nga, sa aming suporta, ang mga kwalifikasyon at talento ay walang saysay. Basta may resources, kahit kuneho ay kayang lumipad. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang pagkatao. Tara, pumasok tayo para mag-ayos. Esan? Kuya Yunshen, alam kong sa puso mo ay mayroon pa rin ako. Ang gabing iyon ninyo ni Puhuan. Ipapapalagay ko na lang na walang nangyari. Ikaw pa rin ang Kuya Yunshen na para lang sa akin. Ano? Nagtalik si na Fu Yunshen at ang pipi niyang assistant. Ach? Skąd wiesz? Ako. Narinig ko lang. O tej sprawie. Nigdy nikomu nie mówiłam. Tej nocy to ty mi coś dosypałaś. Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Kuya Yunshen, uwi na muna ako. Ma, Czyżby przez cały ten czas źle oceniałam Pełhuan? Prezesie Fu, twoja ręka. kaya mo lang naramdaman ang sakit. Nang inaapi mo si Juan Huan, bakit hindi mo naramdaman ang sakit niya? Wszystko wiesz? Matagal ko nang alam na mabuting bata si Juan Huan. Pero hindi ko alam na ganoon kawalang hiya ang anak ko. Dahil nangyari na ang lahat, mabuti na lang at magkakaroon si Juan Huan ng magandang trabaho. Hindi masama. Hanapin mo si Juan Huan at humingi ka ng tawad sa kanya. Aling mag-asawa ba ang hindi nag-aaway? Nag-aaway sa umaga, nagkakabati sa gabi. Nie jesteśmy małżeństwem, ale rzeczywiście jestem jej winien przeprosiny. Mag-aral ka muna ng sign language. Ano man ang sabihin ni Juan Huan, hindi mo maiintindihan. Mom? Nie trzeba pisać. Pełhuan, przyszłaś złożyć wypowiedzenie, prawda? Buti naman at aalis ka na. Matagal ko na siyang kinaiinisan. Isang mahirap na kamag-anak na galing sa probinsya. Anong karapatan niyang lumapit kay President Fu? Ano pa ang tinitingin-tingin mo? Hindi ka pa ba lumalayas agad? Ihintayin mo pa ba si President Fu na siya mismo ang mapaalis sa iyo? Kto powiedział, że Pełhuan została wyrzucona? Pełhuan, gratuluję awansu na sekretarza generalnego prezesa Ma. Od teraz u pana Ma, dobrze pracuj. Niemożliwe. Prezesie Fu, ona jest niema. Pan Ma, jak mógłby ją zatrudnić? Na stanowisko sekretarza generalnego? Kwestionujesz mnie? Ja? Och, sekretarzu generalna PU, to ja nie doceniłem pani. Pan Ma jest obecnie najpotężniejszym gigantem technologicznym na świecie. W przyszłości Huanyu będzie miał wiele okazji do współpracy z panią. Mom? Nie trzeba pisać. Rozumiem język migowy.
Pomogę ci załatwić wypowiedzenie. Sa wakas, nakawala na rin sa mga walang kwentang tao. P.U. Juan. Byliśmy współpracownikami. Zjedzmy pożegnalny posiłek. May kailangan ka, aalis na ako. Tak naprawdę pomyliłem się. Z doładowaniem członkostwa restauracji Hot Pot. Dziś jest ostatni dzień. Boję się, że sam nie odzyskam pieniędzy. Nagkakamali rin pala ang isang sihi sa pag-load ng membership. Pomóż mi. Kahit ano pang mali, ang hotpot ay hindi kailanman mali. Kung kakain ako doon, hindi ako malulugi. Dobrze, chodźmy. P.U. Juan, przepraszam. Jedz więcej. Noong ipinagbubuntis ko si Juan, ganito rin. Baka buntis ulit ako. Wymiotuje na sam mój widok. Naprawdę mnie nienawidzi. Gusto mo ba ng bata? Po co o to pytasz? Kiedyś bardzo lubiłem. Teraz nie. Huwag mong hayaang dahil sa problema ng matatanda. Madamay ang bata. Ma rację. Powinienem wziąć odpowiedzialność za moje dziecko. Naprawdę tak bardzo nie chcesz mnie widzieć? Ja już idę. Rachunek już zapłaciłem. Jedz więcej. Już idzie? Hindi ba sabi niya kakain siya hanggang sa sulit? Fu Yunshen, weź na siebie odpowiedzialność. Niezależnie od wszystkiego, to jest twoje dziecko. Jest tam ktoś? Jestem wujkiem, który był tu ostatnio. Nikogo nie ma w domu? Handlarz ludźmi. Będę z tobą walczyć. Handlarz ludźmi. Jaki handlarz ludźmi? Ktoś śmie dotykać mojego dziecka? Nie udawaj. Jesteś handlarzem ludźmi. Zaraz zadzwonię na policję. Niech wujek policjant cię aresztuje. Nie jestem handlarzem ludźmi. Jestem twoim biologicznym tatusiem. Ayoko marinig. Puro kasatsat. Naprawdę. Popatrz. Ostatnio pobrałaś mi krew. Właśnie po to, żeby zrobić test na ojcostwo. Mom? Czyli... Jesteś moim biologicznym tatusiem? Mom? Przystojny i wygląda na bogatego. Lepszy niż nowy mąż mamusi. Więc z niechęcią uznam go. Tatusiu, Ci. Jeśli twój obecny tata to usłyszy, będzie niedobrze. obecny tata? Nie mam żadnego obecnego taty. Chodzi o to... Właściwie byłem tu już raz. I słyszałem, jak wołałaś kogoś innego tatą. Ach, to o to chodzi. Tatuś Boże Bogactwa, to jest mój prawdziwy tatuś. Proszę, błogosław mamusię i tatusia, aby nadchodzący rok był pomyślny i byśmy się wzbogacili. Och, więc on wołał do Boga bogactwa. Skoro tak, to tatuś zabierze cię do domu, dobrze? Zorganizuje dla Yuan wielką ucztę, aby publicznie ogłosić przed wszystkimi. Najprzystojniejszego tatusia na świecie. Mamusia zaraz wróci. Porozmawiajmy razem. Dobrze, więc poczekam z tobą. Na powrót mamusi do domu. Mom? Bati kita. Buntis ka. Patay. Bakit ganyan ang ekspresyon mo? Kambal ang dinadala mo. Bihira ang kambal. Isipin mo, dalawang magkamukhang bata. Tumakbo pa palapit sa iyo ng nakangiti. Ang ganda ng eksenang iyon, di ba? Ako at si Fu Yunshen. Kontrata lang ang kasal namin. Hindi ko kaya maging makasarili. Naipanganak sila sa isang pamilyang walang pagmamahal. Dalawang buhay ito. Fu Yunshen, paano mo kaya titingnan ang mga sanggol?
Asystencie Joe, ten twój telefon. Lepiej, żeby dotyczył czegoś ważnego, bo inaczej stracisz pracę. Panie Fu, to naprawdę coś ważnego. Pan ma zaprosił pana na rozmowę o współpracy. Jeśli się uda, wartość rynkowa Huaniu podwoi się. Wtedy majątek, który odziedziczy dziecko, będzie jeszcze większy. To bardzo ważna sprawa. Dziecko jest w domu, więc nic mu nie grozi. Co pan na to? Zaraz tam będę. Asystencie Joe, za tydzień organizuję bankiet rodzinny. Przygotuj to dla mnie. Mamusi. Przed chwilą biologiczny tata Yuan Yuan przyszedł do domu. Widziałaś go na dole? 5 taon na ang nakalipas. Matagal nang hindi naaalala ni Mami ang itsura ng tatay mo. Sigurado ka bang siya ang tatay mo? Widziałam wyniki testu na ojcostwo, a tatuś powiedział, że w przyszłym tygodniu będzie bankiet rodzinny, żebyśmy się ujawnili przed wszystkimi. Mamusi, czy Yuan Yuan może iść? Ano man ang nangyari? Sa pagitan namin ng tatay ni Juan Juan, si Juan Juan ay walang kasalanan. Masaya si Mommy. Juan Juan, sa wakas ay makikilala mo na ang iyong ama. Dziękuję, mamusi. Więc Yuan Yuan idzie się kąpać. Paano ko sasabihin kay Fu Yunshen? Fu Yunshen. Hindi ko pwedeng itanong ng ganyan. May anak na siya. Paano kung dahil sa akin, hindi niya mahalin ang anak namin? Przyjdź do domu Fu, jest sprawa. Przyszłaś. Ano ang kailangan mo? Znalazłem swoje biologiczne dziecko. Kiedy będziesz miała czas, pójdziemy po akt rozwodu. Za to, co było. Przepraszam cię. Jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebowała pomocy, po prostu mnie znajdź. Ikaw lang ba ang gustong makipag-divorce? Kung gusto mo, CJ, sa akin ang mga sanggol. Co ci jest? Boli cię brzuch? Hindi ako makakilos sa ngayon. Dumating ang ex-husband ko. Kapag naayos na ang problema sa ex-husband ko, maghihiwalay na tayo. Dobrze, ale twój były mąż źle cię traktował. Jesteś pewna, że chcesz do niego wrócić? Salamat sa pag-aalala. Ano? Magdidiborsyo kayo? Mamo, skoro już wszystko słyszałaś, nie będę nic przed tobą ukrywał. Wierzysz czy nie? Już znalazłem swoje biologiczne dziecko. W przyszłym tygodniu zamierzam zorganizować na niego przyjęcie pogalne. Hindi. Dapat kang managot sa mag-ina ni Juan Juan. Mamo, ja też muszę wziąć odpowiedzialność za swoje dziecko. Ikaw na walang puso. Si Juan Juan ay kasama mo nang napakatagal. Ha? Hindi pa rin ba siya mas mahalaga kaysa sa babaeng hindi mo man lang maalala ang mukha? Ang masamang babaeng iyon? Tita, huwag niyo pong hayaang dahil sa akin. Maapektuhan ang inyong relasyon bilang mag-ina. Kung gusto niyang makipag-divorce, hayaan niyo na lang. Mabuting bata. Muli kang napahiya. Huwag kang mag-alala. Dapat ipagtanggol ka ni nanay. Huling beses kitang tatanungin. Talaga bang gusto mong makipag-divorce? Na pewno. CJ. Pirmahan. 100 milionów. Mamo, czyżbyś zapomniała, że ja i P. Juan się rozwodzimy? I tak miałem jej oddać część majątku? Hindi ko iyan matatanggap. Juan Juan, huwag kang mahiya. Sa madaling salita, siya ang nagtaksil sa masamang babaeng iyon. Kaya siya ang may kasalanan sa kasal. Ang pamilya Fu ay dapat magbayad sa iyo ng kabayaran. Pirmahan mo na agad. Kung hindi, huwag mo kasahan ako na makapasok ang masamang babaeng iyon sa bahay. Anak, kami ang pamilya Fu ang nagkasala sa iyo. Itong 100 milyon, tanggapin mo muna. Kung may problema ka sa hinaharap, lumapit ka lang sa akin. Tandaan mo, ang pamilya Fu ang iyong walang hanggang. Matibay na sandigan. Ma, tingnan mo kung ang suot ko bang ito. Para sa piging ni Kuya Yunshen, ay ayos lang. Ang ganda, ang ganda. Ang anak ko, likas na maganda. Kahit anong isuot, maganda. Ha ha ha. Pagdating ng panahon, kapag naglambing ka, ay naku, si Fu Yunshen pati apelyido niya, makakalimutan niya. Paano pa niya maaalala na nag-away kayo?
Ma! Oh! Zero! Sabi ni Yonshen, sa piging, may i-anunsyo siyang mahalagang balita. Sa tingin mo, hindi kaya magpo-propose siya sa iyo? Ha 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 ha. Nahiya siya. Ha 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 ha. Ay, kung si At Yu mo, hindi dinukot. Dapat ikakasal na rin siya. Naaalala ko. Mayroon siyang napaka-cute na birthmark na hugis puso sa dibdib. Kung makita ko siya, makikilala ko agad. Pero, bakit hindi ko siya mahanap? Ma, mayroon ka pa namang ako. Dadalhin ko ang bahagi ni Ate Yu at ako ang magiging masunurin sa iyo. Hay, CJ. Ikaw, kapitang mahigpit si Fu Yonshen. Ang pamilya nating Lin ay umaasa pa rin sa pamilya nilang Fu. Ma, magtiwala ka lang. Oh, nga pala. Tingnan mo. Ito ang mga nakita ko kamakailan. Mga babaeng may birthmark na hugis puso sa dibdib. Kaso, hindi tugma ang edad. Bakit hinahanap pa rin niya ang ate ko? Paano ko hahayaang magtagumpay siya? Mami, tara na. Mamusiu, bankiet powitalny, o którym mówił tatuś, jest tutaj, prawda? Chodź. Czy to nie babcia? Co ona tu robi? Babciu, Yuan. babciu, co ty tu robisz? Juan tak za tobą tęskniła. Ang mabait na Juan ni Lola. Si Fu Yonshen, ang walang utang na loob na yan. Ayos lang kung kinikilala niya ang tunay niyang anak, pero inimbita pa niya sina Juan at Huan. Gaano sila masasaktan doon? Babciu, co ty tu robisz? Ako. Narinig ko kasi na may isang mahalagang tao na darating para sa pagkilala ng pamilya. Kaya nakikisama lang ako. Sige, ako. Mauuna na ako sa loob. Ang aking kawawang Juan at Huan. Mamusiu, czy ta ważna osoba, o której mówiła babcia, to tatuś? Czy to znaczy, że Juan jest małą osobą? Ikaw ay isang munting sinta. Tara na sa loob. Chodźmy. Anong ginagawa ninyo rito? Zła kobieto, dlaczego tu jesteś? Ha ha ha. Bakit ako narito? Ma, dali, tingnan mo. Ito ang babaeng umakit kay Kuya Yonshen. Mahalaga ang paggalang sa sarili. Binibini, pinapayuhan kita na magkaroon ka naman ng hiya. Dalhin mo ang anak mo palabas. Humanap kayo ng maliit na kainan at doon na lang kayo kumain. Ngayon si President Fu, inimbitahan ang lahat dito dahil may mahalaga siyang i-anunsyo. Kaya huwag kang dito. Sumira sa kanyang plano. Ang galing naman ng pagkakataon. Ang apelyido ng tatay ni Juan ay Furin. Ang galing naman ng pagkakataon. Ang apelyido ng tatay ni Juan ay Furin. Ang mga apelyidong Fu sa Guanghai City ay milyon-milyon. Hindi siya si Fu Yonshen. Dali, dalhin mo ang anak mo at umalis kayo. Huwag kayong magpalipas dito para kumain ng libre. Nie przyszliśmy tu żerować. Dzisiejsze przyjęcie zorganizował dla mnie tatuś. Hoy, Pipi. Baliw ba ang anak mo? Dali, ipadala mo siya sa mental hospital. Totoo ang sinabi ni Juan. Zaraz zadzwonię do tatusia. Gusto mo pa ring tumawag? Co robisz? Nangangahas ka pa ring sumigaw dito. Papatigilin kita ngayon din. Humanda ka. Ikaw na bastos na bata. Mamusiu, twoje oczy. Mamusiu, twoje oczy. Zaraz ci je przemyję. Ibigay mo rito. Ano? Ngayon, malinaw na ang nakikita mo, hindi ba? Nie wolno wam już krzywdzić mojej mamusi. Ikaw na Pipi. Araw-araw nangangarap maging mayaman na ginang. Inaagaw ang kasintahan ni Zero. Paano ka ba pinalaki ng nanay mo? Ma, huwag kang magalit. Siya ay isang batang walang pinag-aralan. Narinig ko, noong 2 taong gulang pa lang siya.
Iniwan na siya ng kanyang mga magulang sa ampunan. Hindi niya na pwedeng apihin ang mommy ko. Walang sinuman ang pwedeng magsalita. Sasabihin ko lang, ako, si Lin Ziru, ay malusog. May mapagmahal na magulang, at mayaman. At si Kuya Yonshen ay kababata ko. Puhuan, anong ipinagmamalaki mo para agawin ang lalaki ko? Hindi ko siya inaagaw sa'yo. Bakit ka umiiyak? Nakakabwisit. Ayaw niyong umalis, di ba? Security, itapon niyo sila palabas. Co wy robicie? Co wy robicie? Boses ni Daddy ni Juan Juan. Bakit parang pamilyar? Nic ci nie jest? Daddy, ayos lang ako. Itong masamang babae ang nambubuli sa akin. Siya ang iyong tunay na anak. Ang batang ito, paano siya magiging anak mo? Zirou, on nie jest żadnym bachorem. On jest dziedzicem mojej rodziny Fu. Hindi ka pa nga kasal. Sinasaktan mo na si Ziru. Ziru, hindi ka papayag sa proposal ngayon. Ma, galit lang siya. Hindi siya ganyan kadalasan. Powiedzcie mi, czy mam dzisiaj oświadczyć się Lin Zirou? Nagdaos ka ng ganito kalaking piging ngayon. Ang lahat ng kilalang tao sa Haichen ay inanyayahan mo at lahat ng bagay ay sikreto. Hindi ba't magpo-propose ka kay Ziru? Tapos na, ang tatay ni Juan Juan ay pala, ang manugang ng pamilya Lin. Hindi niya mamahalin si Juan Juan. Juan Juan, sumama ka kay mama. Mamusiu, dlaczego mamy iść? Ty jesteś matką mojego dziecka. Ikaw, si Fu Yonshen ang tatay ni Juan Juan. To ty. To ty byłaś tej nocy 5 lat temu. Fu Yonshen, nababaliw ka na. Bitawan mo ako. Ty? Lin Zirou, wielokrotnie znęcałaś się nad moją żoną i dzieckiem. Każda zbrodnia, którą popełniłaś, wystarczy, byś umarła 10 razy. Ginawa ko ang lahat ng ito dahil mahal kita. Lin Zirou, spójrz uważnie. Pozycja pani Fu zawsze należała do rodziny PU. Zero, tumayo ka. Fu Fu Yonshen. Yonshen, bakit mo inaapi ang anak ko? Ang pakakasalan mo ay dapat anak ng pamilya Lin. Noon, kung hindi dahil sa iyo at kay Yuyu na naglalaro sa parke, mananakaw ba ang Yuyu namin? Iga, nie bój się. Zawsze będę cię chronić. Dziecko. Przepraszam. Ang pamilya Fu, sa loob ng mahigit 20 taon, ay patuloy na nagbabayad pinsala sa pamilya Lin. Bukod pa rito, bata pa lang si Yonshen noon. Hindi mo maaaring isisi ang lahat sa kanya. Bakit si Yuyu ay namatay ng walang kalaban-laban, habang si Fu Yonshen ay masarap ang buhay ngayon? Fu Yonshen, habang buhay kang may utang sa pamilya Lin. Ngayon, kailangan mong hiwalayan ang pipi na ito. Ciociu, to, że wspomniasz YE, nie jest przypadkiem, że wiesz, że to wszystko wina Lin Zirou? Nie rozwiodę się z PU Huan. Od teraz moja rodzina Fu nie będzie współpracować z rodziną Lin. Ktoś. Proszę wyprowadzić panią Lin. Fu Yonshen, huwag kang maging mapang-api. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Wszystko jest załatwione. Wszystko jest załatwione. Huan Huan, Yuan Yuan. Mamusiu, Ktoś do szpitala. Mahina ang pangangatawan ng pasyente at nagdadalang tao pa ng kambal. Kaya biglang nagkulang sa sustansya ang ina at nawalan siya ng malay. W ciąży? Kambal, hindi niyo ba alam yan? Paano kayo bilang pamilya? Kaya pala ayaw niyang magising.
Co ja właściwie zrobiłem? Yan din ang gusto kong itanong sa'yo. Ano ba talaga ang ginawa mo kay Juan Juan? Ano? Hinayaan mo siyang maging cleaner. At kinonsinti mo pa si Lindsay Rue. Napasuin siya ng kumukulong sabaw. Hindi ka tao. To wszystko moja wina. Tato, Bakit mo sinasaktan ang sarili mo? Juan, zabierz tatę do miejsca, gdzie mieszkasz z mamą. Dobrze? dobrze. Si Puhuan, una, may anak na, tapos buntis pa. Sa tingin mo ba sa ganoong paraan, makakagapos mo si Kuya Yunshen? Jesteśmy na miejscu. Wejdź, wejdź. Te książki to? Uważaj. To podręczniki uniwersyteckie mamusi. Nawet ja nie mogę ich dotykać. To buty, które mamusia nosiła przez wiele lat. Stare, prawda? Dlaczego nie kupi nowej pary? Mama chciała kupić nowe, jak tylko dostanie wypłatę. Ale Juan idzie do przedszkola. Więc mamusia kupiła Juan nowy tornister. Tato, co się stało? Płaczesz, bo jesteś głodny? My dzisiaj jeszcze nie jedliśmy. Napij się. Kiedy płakałyśmy z mamusią z głodu, piłyśmy wodę z cukrem. Juan. Tatuś od teraz zapewni tobie i mamusi najlepsze życie. Nigdy więcej nie zaznacie takiego cierpienia. Halo? Gising na si Juan Juan. Dobrze, zaraz tam będę. Gdzie idziesz? Sa civil registry para mag-divorce. Mogę przeprosić za przeszłość. Rozwód jest niemożliwy. Mamusiu, nie rozwódź się z tatą. Dahil lang sa kanya, naging magulo ang buhay ko. Imposibleng patuloy mo akong pahirapan. Mamusiu, Juan jest twoją dobrą dziewczynką. Kim jest ten mężczyzna? Juan go nie zna. Juan. Peu Juan, mogę przeprosić za przeszłość. Naprawdę zrobiłem wiele rzeczy, za które powinienem przeprosić. Ale proszę, daj mi szansę, żeby się tobą i dziećmi zaopiekować. Kung talagang para sa ikabubuti ko, huwag ka nang magpakita sa akin. Puhuan. Si Juan Juan ay hindi na makakatagal ng anumang panggigipit. Kaya huwag ka nang dumagdag sa gulo. Powiedz, jak uszczęśliwić kobietę? Najważniejsze dla mężczyzny są 3 rzeczy. Pieniądze, władza i wygląd. Panie Fu, pan to wszystko ma. Pani Fu brakuje tylko miłości. Wystarczy, że dobrze pan wyrazi swoją miłość. Miłość? Może zacznijmy od okazywania miłości. Dobrze. Moja deklaracja miłości została wysłana. To naprawdę pan Fu. Oświadczyny, nad którymi pracował całą noc, są naprawdę niezwykłe. Żona pana Fu usunęła pana. Bakit ang hirap mag-divorce? Nagpadala pa ng virus sa akin. Mahal.
Dumating ang lola ni Juan Juan para bisitahin kayo. Naging ang lola tayo. Magandang araw po, lola. Salamat po. Juan Juan, ang dahilan ng pagpunta ko ngayon ay para sunduin kayo ni Juan Juan pa uwi. Hindi maganda ang iyong kalusugan. Kung magkasama tayo sa isang bahay, mas madali kitang maalagaan. Ayos lang po kami ni Juan Juan dito. Hindi maganda para sa bata, di ba? Spokojnie, to Yuan Yuan. Ah, Sadako. Ty wstrętna niemowo, pilnuj swojego syna. Jeśli jeszcze raz odważysz się włamać na komputer i puścić horror, zabiję go. Sino ang nagsabi sa inyong mag-ingay sa gitna ng araw? Kung ayaw mo makinig, lumipat ka ng bahay. No właśnie, co to za ludzie? Mamusiu, Yuan Yuan się boi. Może pójdziemy do babci? Pero magdidiborsyo kami ng daddy mo. Hindi maganda kung magkasama pa rin tayo, di ba? Hindi magkasama. Simula ngayon, sa pamilya Few, aalisin ang anak, iiwan ang manugang. Kami ni Juan Juan, tayong tatlo, titira sa villa. Si Few yon siya na bastardo, manirahan mag-isa sa hotel. CJ, Juan Juan, Juan Juan, kung gayon. Bumalik muna tayo sa villa. Mamaya, ipapakuha ko sa kaiwala. Ang mga gamit. Aba, mula ngayon, ito na ang bahay namin ni Juan Juan. At ni Juan Juan. Ikaw na walang kwentang anak. Lumayas ka hanggat maaari. To gdzie ja będę mieszkał? Halika, kumain. Mamusiu, wczoraj w nocy padało. Czy tatuś nie zachoruje? Huwag kang mag-alala. Yang pasaway na iyan. Nagpapanggap lang iyan. Halika, kumain. Itong bird's nest so, lalo itong bagay sa iyong katawan. Tikman mo. Ay, puhuan, huwag mo nang isipin. Hindi naman siya mapapano sa kaunting ulan. Halo, czy to rodzina Fujunshena? Zemdlał ze swą gorączką, co wywołało poważny zawał serca. Halo, czy to rodzina Fujunshena? Zemdlał ze swą gorączką, co wywołało poważny zawał serca. Proszę szybko przyjechać, wyślę pani adres. Yonshen, hindi ka pwedeng mamatay. Martwiłaś się o mnie? Pano UPU, jestem ci winien oficjalne przeprosiny. Nie bój się, ale jeśli będziesz się dalej opierać, nie mogę zagwarantować, co się za chwilę stanie. Pocałuj mnie. Huwag kang sumobra. Bądź grzeczna. Wiem, że jako ojciec byłem nieobecny w życiu Yuan Yuan przez 5 lat. Jako mąż sprawiłem ci wiele przykrości. Nie proszę, żebyś mi wybaczyła. Mam tylko nadzieję, że zaczniemy od pierwszego kroku. Panna PU, wyjdź za mnie. To on. Wyglądasz jak porządny człowiek. Dlaczego nie uczysz się dobrych rzeczy? Tylko nękać dziewczyny? Ochrona, wyprowadźcie go. Jesteśmy legalnym małżeństwem. Jeśli nie wierzysz, zapytaj ją. Dziewczynko, czy to prawda? Och. Zabierzcie tego śmierdzącego łobuza. Panna PU. Dahil sa'yo, hindi ako nakakain. Naglakas loob kang lokohin ako tungkol sa myocarditis. Fu Yonshen, nararapat lang sa'yo yan. Sige na. Pagkatapos nito, hindi kayo mawawala ng pera. Ach, czy widzieliście moją córkę? Ostatnie miejsce, z którego wyszła moja córka.
To był sierociniec Chaoyan. Sierociniec Chaoyan? Hindi ba yan ang ampunan kung saan ako lumaki? Ang anak nyo, ilang taon na ngayong taon? Moja córka jest w twoim wieku. Ma też 25 lat. Nie umiesz mówić? Zgadza się. Jesteś naszą córką. Pero isang beses pa lang tayo nagkita. Zgadza się. Ty i twoja matka, kiedy była młoda, wyglądacie identycznie. Twój język migowy. To ja cię go nauczyłem. Zapomniałaś? Jeśli nie wierzysz, zróbmy test dna. Chodź. Chodź, chodź. Och, siadaj, siadaj, siadaj. Siadaj. Tata pochodzi ze wsi. Nie ma dużo pieniędzy. Musiał znaleźć taką małą klinikę prowadzoną przez rodaka. Ang ganitong klinika, hindi makakagawa ng test. Dadalhin ko kayo sa malaking ospital. Siadaj mi tu. Stary CEO, usuń dziecko z brzucha tej dziewczyny. Usuń je. Więc oni naprawdę są małżeństwem? Tak. Prezes FU i jego żona. Czasami mają takie małe, intymne chwile. Fu Yunshen, saan mo dinala si Juan Juan? Jeszcze nie wróciła do domu? Kalokohan, nakita ng katiwala na umalis si Juan kasama ang isang matanda. Ano ba talaga ang ginagawa mo? To nie byłem ja. Fatalnie. Pan na PU jest w tarapatach. Asystencie Joe, zablokuj miasto. Natychmiast skontaktuj się z wydziałem transportu. Chcę zobaczyć pannę PU w ciągu 10 minut. Ale, panie Fu, pańskie zdrowie. Nic mi nie jest. Szybko. Tak jest. Usuńcie dziecko z brzucha tej dziewczyny. Zróbcie mi aborcję. Chcecie aborcji farmakologicznej? Czy bezbolesnej? Co tańsze, to zróbcie. Ay, hoy, huwag kang tumakbo. Stój, stój. Co ty robisz? Niech ktoś odciągnie tę niemowę. CAO, czy nie można bez znieczulenia? Tak będzie taniej. Huwag mong saktan ang anak ko. Stój. PU Juan. Jeśli mojej żonie i dziecku coś się stanie, sprawię, że pożałujecie, że żyjecie. Niezależnie od wszystkiego, wyciągnijcie od nich, kto za tym stoi. Przy okazji powiedzcie starszej pani. Zabieram cię do szpitala. Ayos lang ako. Doktorze, doktorze. Doktorze, ratujcie matkę. Pakiusap, bitawan ninyo. Wszystko w normie. Fu Yunshen. Pełniące spalenie miesiącowego. Przygotować ECMO. Ten człowiek ma już 39 stopni gorączki. Dlaczego dopiero teraz przyjechał do szpitala? Wezwać konsultację kardiologiczną. Tak. Nag-shock ang pasyente. Sino ang kapamilya ni Fu Yunshen? Paano naging totoo ang myocarditis? Juan Juan, ayos ka lang ba? Sino ang kapamilya? Pumirma na po kayo. Juan Juan, huwag mong pilitin ang sarili mo. Magdidiborsyo na sila. Ako ang nanay niya. Ako ang pipirma nito. Abiso ng kritikal na kondisyon. Juan Juan, hihintayin ko siyang lumabas.
Ihintayin ko siyang lumabas. Ihintayin ko siyang lumabas. Sino si Puhuan? Ako si Puhuan. Tinawag niya ang pangalan mo ng mahigit 100 beses. Panna PU. Dobrze, że nic ci nie jest. Wybaczyłaś mi? Malinaw na may sakit ka talaga. Bakit hindi mo sinabi noon? Hindi mo ba naisip na kung namatay ka? Paano na kami ni Juan? Mając was, nie mogłabym umrzeć. Tatusiu, Ay, ang manggulo sa nagmamahalan, hindi ka tatangkad. Więc to oni udawali twoich rodziców i zwabili cię do kliniki. Więc chcesz znaleźć swoich biologicznych rodziców? Simula nang magkaroon ako ni Juan, hindi ko na gusto. Mahal na mahal ako ng nanay direktora sa ampunan. Nagpakasal ako. Dapat kitang dalhin para makita siya. Postaram się dobrze wypaść. Twoich rodziców też postaram się dla ciebie znaleźć. Bumalik si Juan. Dali, halika. Ano ito? Ito. Ito ang Lin Group. Gumagawa ng kawanggawa sa ating ampunan. Pinapupunta ang mga dating bata para kumuha ng dugo at ilagay sa database. Para madaling mahanap ang mga magulang. Juan, magpa-blood test ka rin. Ang bahong pipi na yan. Bakit nandito rin siya? Ginang Lin, binibining Lin. Kilala niyo rin si Puhuan? Bakit mo, kinukuhanan pa rin ng dugo ang pipi na yan? Si Puhuan din ay lumaki sa ampunan namin. Nag-utos po kayo na lahat ng tao ay kukunin ang uthi. Walang dapat makaligtaan. Sabi ng mama at papa, ang ate ay posibleng galing sa Chaoyang Orphanage. Hindi kaya si Puhuan din ay posibleng? Ang ate ko, hindi siya. Mama, ang donasyon ng pamilya Lin ay hindi para sa mga taong tulad niya na maghanap ng magulang. Tama. Direktor, itapon mo ang maruming dugo. Ng pipi na yan. Iginagalang kita. Pero huwag kayong sumobra. Bakit hindi niyo siya hahayaang hanapin ang magulang niya? Huwag mong kalimutan, kung hindi dahil sa tulong pinansyal ng pamilya Lin. Ang mga matatanda, mahihina at may sakit na ito, ay matagal nang nagutom. Director, ngayon, kailangan mong itapon ang test tube na iyan. Kung hindi, ang pamilya Lin ay aatras sa pagpupondo. Inaabuso niyo ang kapangyarihan niyo. Hindi ko kailangan ang donasyon ng pamilya ninyo. Ngayon, hindi ko na itutuloy ang CT test na ito. Mommy, nahanap na ni Juan ang mga tunay mong magulang. Gusto kong makita kung anong klaseng babae ang nakapanganak sa isang kakaiba tulad mo. Ikaw ang nanay ni Mommy. Yan ikaw na bata ka. Ibig mong sabihin, ang pipi na yan ay kapatid ko. Ang paraan ninyo ng pagkapit sa relasyon ay napakababaw naman. Dahil lang sa papel na ito. to, co mówię, to prawda. Juan. Hindi kaya nagkamali ka? Mamusia, Yuan użył najnowocześniejszej na świecie technologii rozpoznawania twarzy i identyfikacji. Zebrał i przeanalizował setki milionów twarzy, dopiero wtedy powstał ten raport. Nie może być błędu. Daj mi laptopa. Teraz wam to udowodnię. Spójrz, to jest symulacja AI, jak mamusia będzie wyglądać. Gdy się zestarzeje, jest bardzo podobna do ciebie. Ikaw na bata ka, mukhang totoo nga ang ginawa mo. Sayang, ang aming Yuyu, hindi siya pipi. Sino ang nagsabing hindi makapagsalita si Puhuan? Juan. Hindi mo ba naalala? Noong dumating ka sa ampunan, nakakapagsalita ka. Nagkasakit ka lang at nilagnat, kaya napipi ang boses mo. Ginang Lin, si Puhuan, ay maaaring tunay mong anak. Ikaw na matandang hukluban, itong pipi na yan, magkano ba ang ibinigay niya sa iyo? Para glass, huwag kang magpasabuatan sa kanya. Para sa buwatan ang pamilya Lin? Ma, huwag kang magpapalin lang sa kanilang patibong. Bakit ko naman? Kayo ay pagtatangkaan. Ma, tingnan mo, nagpapaluso pa rin siya. Hello,
Agad na bawiin ang pondo sa Chaoyang Orphanage. Putulin ang tubig at kuryente. Gusto kong ang pipi na yan at ang grupong ito ng maliliit na pulubi ay magutom lahat. Co z wycofaniem inwestycji? Tatusiu, Grupa Huanyu, Fuyunshen i PU Huan przekazali 200 milionów. 200 milyon. 200 milyon. Tak, pani Fu, właśnie w imieniu pani, żony, kupił ten teren. Od teraz wszystkie wydatki dzieci z sierocińca Chaoyan, nasza grupa Huanyu, pokryje w całości. Ludzie, wyrzućcie mi stąd. Ludzi z rodziny Lin. Tak jest. Hoy! Bitawan niyo ako. Ang pamilya Lin ay kunwari gumagawa ng kawanggawa sa lahat ng tao. Hindi ko talaga akalain. Napakasuklam nila. Itong ibinigay nila, ang Ifite Collection. Mas mabuting itapon na lang. Tayo na lang ang gumawa. Kung handang magbayad ang pamilya Lin, diyan mama, tanggapin mo na lang. At saka sila. Sinampal ka pa nila. Ituring mo na lang na bayad pinsala. Tama ka nga. Kung gayon, dadalhin ko ang mga resto na ito sa ospital. Panie Fu, Pełchłan to YYE. Czy wiadomość jest wiarygodna? System rozpoznawania twarzy do testów dna, opracowany przez Huanyu, a młody mistrz osobiście się tym zajął. Nie powinno być błędu. Zachowaj to tajemnicy. Tę sprawę. Znajdę odpowiednią okazję, żeby powiedzieć Huan. Tak, Umupo ka. Ma, maganda ito. Tindera. Narinig ko, dumating na ang damit na ito. Kunin mo, dalhin mo rito, para sukatin ko. Zero, kapag sinuot mo ang damit na ito, siguradong maganda ka. Alaynan, paumanhin, ang damit na ito ay ang pinakabagong disenyo, isang haute couture gown. Hindi pa po kayo kwalipikadong sukatin ito. Hindi ako kwalipikado. Kung gayon, sino ang kwalipikado? Wow, binibining po. Ang suot mong damit na ito ay talagang napakaganda. Lalo nito binibigyan diin ang iyong ganda. Bakit ikaw na naman? Peu Juan? Huan. Bobong pipi. Bakit mo inaagaw sa amin? Zero ang damit. Dali, hubarin mo yan. Bakit ka umaalis? May tinatago ka ba? Ano ang ikahihiya ko? Enye. Ay, matagal ko nang narinig mula sa aming si Zero na ginamit mo ang pagbubuntis para bitagin si Fuyunshen at maging kabit. At ngayon, may mukha ka pa para makipag-agawan sa aming si Zero ng damit. Hubarin mo agad. Ang tungkol sa pagbubuntis, ako at si Fuyunshen ay hindi kailangan nagsalita tungkol dito sa labas. Ngunit noong nakaraan biglang may dumukot sa akin para pilitin akong magpalaglat. Kaya ba? Paano mo nalaman na buntis ako? Ang iskandalo mo sa pag-akyat sa kama ay alam ng lahat at naglakas loob ka pang tanungin ko kung bakit ko alam. Ano, kung gayon ang nasa ninyo ay ang tagapagmana ng pamilya Fu. Manahimik ka. Ang anak ay paanong magiging tagapagmana ng pamilya Fu? Ah, ikaw na. Inagaw mo na ang damit ko. Naglakas loob ka pang saktan ako. Hubarin mo ang damit ko. Pusong peklat. Binibining Lin, pwede bang huwag kang magwala kung saan-saan? Marangal ang katayuan ni Binibining Po. Kung masaktan siya, hindi natin kayang bayaran ang pinsala. Marangal. Siya ay isa lamang na gumamit ng bata para bitagin. Si Kuya Yunshen, isang kabit lang. Nalin lang kayong lahat niya. Siguro nagkamali lang ako ng tingin. Ang babaeng tulad nito, paanong magkakaroon ng birthmark na katulad ng kay Weiyu? Ang babaeng tulad ni Puhuan, marami na akong nakita. Siya ay isang manok gubat lang. Gustong umangat sa buhay sa pamamagitan ng pagpisa ng dalawang itlog at maging phoenix. Nananaginip lang siya. Tama. Kapag kinamuhian ka na ni Kuya Yunshen, isa lang ang magiging kapalaran mo. Ang iwanan niya. Sa inyo ba? Tanging ang mayaman at malusog lang. Ang karapat dapat magpakasal. Ang karapat dapat magmahal. Hindi ko maintindihan. Ang isang tulad mo na kapag nakikipagtalo ay alam lang. Ang walang tigil na pagwagayway ng kamay. Talagang hindi ko alam kung paano mo naiisip na karapat dapat ka kay Kuya Yunshen. Ha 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 ha. Ay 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 ay.
Alam lang magwagayway ng kamay. Nakakatawa. Ha ha ha. Hoy, Special Assistant Seo. Hello, Special Assistant Seo. Yung pinapabanayan sa akin ni President Fu. Si Miss Fu may problema. Ang mga pamilya ay pinahihirapan siya. Kung magpapatuloy pa ang pagtatalo, paano kung saktan nila ang anak ko? Itong damit, sa inyo na yan. Ibigay, sa akin naman talaga ang damit na yan. Nadumihan mo na nga, tapos sasabihin mong ibibigay mo. Kung gayon, huwag ka na ring magsuot. Ang galing ng paggupit, ang babaeng tulad mo, ay hindi karapat-dapat magsuot ng ganyang damit. Birthmark na hugis puso. Nic ci nie jest? Fu Yunshen, umalis ka dyan. Hayaan mo akong makita ng malinaw. Bitawan mo. Wielokrotnie znieważaliście Pu Huan. Nie pozwolę wam już zbliżyć się do niej ani na krok. Ciotko Lin, Lin Jirou, czyż nie polegacie tylko na Lin Group? 3 minuty. Sprawię, że Lin Group zbankrutuje. Tak, natychmiast to załatwię. Ano? Lahat ng pondo ng pamilya Lin ay na-freeze. Idineklara silang bangkarote. Ano? Hay, ma. Chodźmy. Kuya Yunshen. Talaga bang pinabangkarot mo sila? Spokojnie. Nie martw się. Rodzina Lin tylko zbankrutowała, a nie została wywłaszczona. Nadal będą mieli co jeść. Witaj, młody mistrzu Fu. Wszystkie ubrania, które młody mistrz Fu chciał dla panny Pu, są tutaj. Resztę zapakujcie dla mojej mamusi. Yuan Yuan, to masyado zbyt namang maluho rozrzutne. yan. Nie krytykuj tylko mnie. Jeśli już masz kogoś besztać, to beształabyś tatusia. Przepraszam. Następnym razem zrobię to znowu. Nadal bolą cię stopy? Hindi. Namamagalang ang paa ko kapag buntis. Tara na, buhatin kita pabalik. Ej. Tatusiu, ty po prostu chcesz przytulić mamusię, prawda? Przecież mamy samochód. Cicho. Siguro ang simula ng lahat ng tadhana ay parang isang masamang kapalaran. Fu Yunshen. Hindi na kita kinamumuhian. Hindi ko inakala. Fu Yunshen, ikaw ay ganoon. Walang puso at walang utang na loob. Naglakas loob kang sa aming pamilya Lin. Manakit. Dati sinaktan mo ako. At nawala ang aking tunay na anak na si Yu. Ngayon, ininsulto mo pa. Ang aking ampon na si Zero. Dapat kang mamatay. Ma! Kaya pala, hindi talaga ako tunay na anak. Ako. Zero. Ngayong nangyari na ito, kailangan nating mabilis na mag-isip ng paraan para ang ari-arian ng pamilya Lin ay mabawi agad. Bukas, sasama ako sa iyo sa pamilya Fu para humingi ng tawad. CJ. Ay, Binibining Tu. Binibining Tu, huwag kang umalis. Nandito kami para humingi ng tawad sa iyo. Gdyby ciotka Lin szczerze żałowała, Huan Huan może wiedziałaby, że jest jej biologiczną matką i nie byłoby jej tak smutno. Proszę usiąść. Haha. President Fu. Binibining Tu, dati kasi, kasalanan ng pamilya Lin. Zero. Pu Huan. Huan, Hindi ko dapat ginulo ka. Hindi ko dapat pinag-agawan ang damit sa iyo. Pakiusap, tanggapin mo ang aking paghingi ng tawad. Patawarin mo ang pamilya Lin. Ay naku.
Isang damit lang naman. Nagsorry na si Zero sa'yo. Patawarin mo na siya. Ładnie to tak bagatelizować. Pani Lin, jeśli macie takie podejście, proszę, odejdźcie. Ito ba ang sinseridad ninyo sa paghingi ng tawad? Hindi ko iyan tinatanggap. Ay, President Fu, nagkamali po kayo ng pagkakaintindi. Hindi po iyan ang ibig naming sabihin. Taos puso po kami sa paghingi ng tawad sa inyo. Zero, lumuhod ka agad. Kay Binibining po, humingi ka ng tawad. Ma, bakit mo ako pinapaluho sa kanya? Hindi ako luluhod. CJ, kung hindi ka luluhod, lumayas ka sa pamilya Lin. Lumuhod ako. Patawad. Juan, jesteś zadowolona z tych przeprosin? Nie jestem zadowolony. Lin Jirou, zapomniałaś, że zwabiłaś Peu Juan do małej kliniki, żeby dokonała aborcji? Twoja wspólniczka już zgodziła się zeznawać. Czekaj na więzienie. Lahat ito ay dahil kay Puhuan. Kaya ka ganyan kalupit. Peu Juan, Mamatay ka na. Peu Juan, Mamatay ka na. ha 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 ha. Masakit ba? Nang akitin mo si Kuya Yunshen. Dapat naisip mo na, magkakaroon ka ng ganitong kapalaran ngayon. Lin Jirou, zwariowałaś? Kuya Yunshen, tingnan mo ng mabuti. Ako ang iyong kababata. Siya ay isa lamang na walang kwentang pipi. Nie bój się. Dugo. Ay naku. Jirou, Bakit ka ba ganyan kahangal? Ang kutsilyong ito, basta-basta mo lang ba pwedeng paglaruan? Tingnan mo ang kamay mo, dinudugo na. bawić się? Ciociu Lin? To, co właśnie zrobiła Lin Jirou, to usiłowanie zabójstwa. Huwag mong gamitin ang batas para takutin ako. Ang bobong pipi na yan, hindi naman namatay, di ba? Pójdę po lekarza rodzinnego. Ayoko. Magpulis ka. Gusto kong magpa-ospital para sa mga sugat ko. Hayaan si Lin Ziru na magbayad ng buhay sa pananakit sa akin at sa aking anak. Dobrze, dzwonię na policję. Ma, huwag kang mapulis. Ciociu Lin, widzisz tylko Lin Jirou, a Peu Juan nie? Anak ko si Ziru. Si Puhuan ay isa lamang, walang magulang na kabit. Kung hindi niya inagaw ka, at paulit-ulit na, binubuli ang aming Ziru. Ang aming Ziru ay magiging ganito ba ka-emosyonal para saktan siya. Czy naprawdę sprawdziliście, kim są rodzice Peu Juan? Anong ibig mong sabihin? Huwag kang aalis. Peu Juan to twoja biologiczna córka. Chcesz patrzeć, jak umiera? Ona jest moją przyjaciółką z dzieciństwa. YEYE. Ona jest moją przyjaciółką z dzieciństwa. YEYE. Ha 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 ha. Naku, talagang, pinoprotektahan mo ang iyong pipi na asawa, ha? Ang ganitong kasinungalingan, kaya mong sabihin. Mommy. Fu Yunshen. Hindi lang yan. Kailangan ninyong ibalik ang lahat ng ari-arian ng pamilya Lin. At sumpa kayong hindi muling sasaktan ang pamilya Lin. Niemożliwe. Pożałujecie tego, co się dzisiaj stało. Juan. Si Juan ang pinakamahalaga. Ayos lang ako. To Peu Juan was oszczędziła. Aktywa rodziny Lin zostaną jutro przywrócone. Zeru, tara na. Lin Jirou. Za to, co się dzisiaj stało. Sprawię, że poznasz. Co to znaczy? Nieustająca zemsta. Mommy, Juan. Idziemy do szpitala. Paną z sierocińca Piaoyan. Wyniki testu dna wyszły. Pana IQE została odnowiona. Ito ay dalawang magandang balita. Dali, sabihin mo, sino? Si Puhuan. Si Puhuan si Yuyu. Dapat matagal ko nang nalaman. Bakit hindi ko napansin? Na siya si Yuyu.
Yonshen. Alam kong nagkamali ako. Ako ang may kasalanan kay Weiyu. Ito ang mga shares ng aming pamilya, Lin. Ibigay mo ito sa kanya. Ibigay mo lahat sa kanya. Nagmamakaawa ako sa iyo. Hayaan mo akong makita siya. To Puchuan nie chce cię widzieć. Chce, żebym ci coś przekazał. Powiedziała, że nie jest YUE. Jest Puchuan. To imię nadała jej. Mama dyrektorka. Ma tylko jedną matkę. Pani Lin jest ci bardzo wdzięczna, że ją urodziłaś. Ale w tym życiu lepiej, żebyście się spotkały. Nagkamali si Mama. Ako ang may kasalanan. Ako ang nagpabaya sa aking anak at nawala siya. Kasalanan ito ni Zero. Kung makukulong si Zero, tiyak na patatawarin ako ni Weiyu. Katiwala, dalhin mo agad si Zero sa istasyon ng pulisya. Pakiusap ang ikakasal. Ipagpalit ang sing-sing. Szczęśliwego małżeństwa. Fu Yonshen, ang kasal mo ay 5 taon ng huli. Dapat gawin ayos ang aming Huan-Huan. Wyrzućcie ją. Jestem naprawdę szczęśliwy, że mogę poślubić tak dobrą osobę jak ty. Pocałuj ją. Och,